alright sa inyong babay, welcome din sa pang video no. So, dili tayo magdula, mag-reaction ta. Request ni Eliza Joyce, gitan-an nimo ni please comment sa imong Instagram account para dagang mo follow nimo og mudagan nimo viewers. Actually mga bay, hilig man TikTok si Eliza. Among ra ko ani. Hop, dili lang sa ingon nga hit ako ang TikTok ako. Ang TikTok magud isa ka app nga gikan gadula din boring. Ang solusyon na sa imong pagka-boring gikan gadula TikTok. Manay uso sa mga isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, isang dalagang Pilipina, Magsugod na tag reaction time. Shout out kanila sa Jess no. I hope nga na-enjoy nimo ni. So, pansisay ko mga bay nga dili dagoy ko makatawa ni Warfada do. Reaction time, bitch. Pakasal na tayo. Sige. Saan mo gusto? Sa pari o sa mayor? Siyempre sa'yo. Ano ba naman to? Nirereto pa ako sa iba. I-prove na ko imo na di ka Okay, Bisaya Okay. Usil. Bala. Okay? Armalite. Lalaki. Ha? Asan tayo? Nag-prepare ka ba for today, Elsa? Naghanda. Naghanda? Oo. Wala namang pong birthday sa amin. Lord. Balik wala. Hoy, sige. Saan mo gusto? Sa Mari o ako? O sa mayor? Oh, sorry. Mayor day. Ano ba naman to? Nirereto pa ako sa iba. Okay. Ate, kapag wala ka bang tenga, magsuko? Hindi. Ate, kapag wala ka bang daliri, magsuko? Malamang hindi rin. Yeah, sakto. Ilan ka ng tabra? Red ko lang, ganon. Hindi ko siya pagpapalit dahil lang sa pera. Oh. Wala kang ulang na loob. Oy, value of X. Okay? Ginagawa mo. Dahil hanggang ngayon hindi ko pa rin po alam ang sagot. Hindi ko alam ang sagot kung ano ang value ng X. Dahil kung X ka na, bakit may value ka pa? Sir, anong pangalan? Man, Edad? 21. So, Address? Rizal Avenue, Batangas City. May trabaho? Wala haw. Tricycle driver haw. Single? May sidecar haw. Kaya nga tricycle driver. Ang gano'n man, aray. single. Lahat po nga single yung ipasabot ang ano niya. Oh, sorry. Ano sa English to? What's this in English? Wala Ah. pa. Oh. Teka, wait! Tumigil ka nga! Shut up! Okay, English. I like that. Sorry, sakto ba tong ano? Okay. Susunduin na lang kita. Ah. Pag ako'y bumusina, lumabas ka na. Okay? Han, ano pang dala mong sasakyan? Kotse? Hindi. Motor? Hindi rin. Okay. Baka van. At mas lalong hindi. Ano pang dala mo? Busina. Busina. Balita ko, medyo ano yung brush mo. Oo nga. Ha? Okay lang sa'yo? Hindi ka malulungkot? Ba't naman ako malulungkot? Ako yung jowa niya. Ay, what? Ang tubig iniigib, ikaw iniibig. Ay, paano ba? Paano ba? Kasi lumalakas na tama ako sa'yo Lo, nagawa mo. Pakinig ka ba? Pwede ba sabay tayo kumain? Kilig. Wala akong baon eh. Relate tama ba no? Kanang ako'y balang luto ba din magpalit kog luto dahil mga hero sa classmate og kulang. Relate ba na relate? Sandali lang. Alam ko yung ginagawa ko. Matagal ko nang ginagawa po to. Mas alam ko yung sinasabi ko. Dahil taon-taon nanganganak ako. Pagsampu na to! What? Taon-taon mga anak, okay. Ay, May kailangan ko kayo? Wala. Gusto ko lang magsisigaw para lumabas yung alang-alak ko. Camera!
shot. Pag sinabi kong smile, smile! Oh, sorry. Smile daw. Smile daw eh. Buot mo. Sabi ko, paikutin mo eh. Pinaikot ko na, ano ba? Ba't di pa rin ako natatamaan? Yo! Oy. Di bali nang mahulog ako sa mabahong kanal kaysa naman sa taong hindi ako minahal! Hindi. Tinood. Tinood to. Tinood to mga bay. Yung gingan. Ako? Oh, sorry. Oh. Ayan, mabango, naliligo! Okay. Naliligo din ako. Anong sabon? Ligo lang ang usapan. Pagligo, ligo lang. Ligo now, sabon later. Ligo na sa bulit. Violets are blue. He's for me, not for you. If by chance you take my place, I'll take my knife and slash your face. What? What? Okay. Anong oras na? Number yung gihatag mga bay. Oh. Ano kinanta niya para sa mga taga-Davao? Hugot. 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 Nen. Ay. Ha? Hotdog. Ay, hindi pala. Habang buhay kitang mamahalin niya. Habang buhay kitang Siyempre, paporma. Habang buhay tanga. Natin, ipapakapot pa ako. Laki mong dagawin ni mga bay. Ang tayo pupuntahan natin, sementeryo yung puntahan natin. Di sana kung napakaganda ng katawan mo, yung tiyan mo ulaw-ulaw pa. Bis ka doon. Pagkaartehan. Tsaka yan, mabango, naliligo! Oy, naliligo din ako. Anong sabon? Ligo lang ang usapan. Pagligo, ligo lang. Ligo now, sabon later. Mikeni, tutut dere, tutut dinutut. Ulang. Lah. Tingog ba? Yung peke. Pangit ng taste mo. Ang pangit ng taste mo. Oy. Pangit ng taste ko. Oo, pangit ng taste mo. Oo, talaga, pangit ng taste ko. Kaya nga ikaw girlfriend ko eh, pangit ng taste ko eh. Tara, shabu. Shabu ka man shabu, labahan mo yan. Parang ewan si mama. Ito na. Tara, shabu. Shabunutan kita. Yan ang tunay na multo. Pagdatingan ng mga bills, ayan, minumulto na tayo ng mga bills dahil wala tayong pambayad. Okay. So mga bay, mga to sa video karon do. I hope nga na-enjoy ninyo mga bay. Don't forget to like, comment, and share. Thank you dahil sa request na si Eliza Joyce. Si Eliza Joyce mga bay, hiling ni sa TikTok. Tanaw mo sa iyang page daga. Kalimut ko. Eliza Joyce, i-comment po yung mong Facebook page. So dagan bugas-bugas yung mga bay. But nga no. Bye bye. Next time ulit.